Masura ba? May sago mo sa rahal. Ang butang kari, mapangawa ka. Mantay na, mantay na. Mantay na. Hoy, dito na bakante. Dito ating may bakante dito ay dito na ating si. Nalabay rin, ang balay niyo, baho na dali. Bukas ka, oh. Hala, anak ng baho niya. Pantay mo. Matay na. Ito hospital yan. Ito place rural ba? Tama nga dito. No, pada ako no. Hindi ka ba ito? Ilan po na ninyo? Uwi na kwaya dito. Uwi na punta na ito. Hindi na ko ano mo. Pagkabay dali, pumahura ang kamay nyo. Binto, sulod ro, gibitoy. Dito ang bike. May kita korek gini tuloy. Ito ka ba, uy, pagpintas lang, anak. Ito bagyo. Paspas mo kay. Wow.